So, yun po, tuturo ko paano yung isang way, yung English version sa nahihirapan ng Chinese version. Ito, naka-on. Ayan, i-off natin to. So, game. Unang gagawin natin, mga boss. Ito, mga master. Install natin yung Fiddler. Install nyo lang yan. So, na-install na. Ayan. Gagawin lang natin, magsa-sign in tayo. Ayan. Ayan. Nilagay ko na yung Google ko, naka-sign in na kaya automatic. Balik tayo dito. So, andito na tayo. Naka-sign in na ako. So, yung settings, dapat ganito. Click yung trust. Captured HTTPS traffic. Yan. Lagi may check. Tapos, lagi nyo click yung trust. Punta sa connection. Sundan nyo lang ito mga master. Dapat 4 na ito. Tsaka itong dalawa may check. Bantayan nyo dito lagi. Minsan may lumalabas dito na pag mag-install kayo. I-allow nyo lang lahat ng lalabas. I-check nyo lang i-allow. Ito kasi sa akin nakaset na. Hindi ko alam bakit hindi ko ma-default. So ayan. Pag once na na-allow nyo na lahat at na-install nyo na, pindutin nyo yung save. Basta lahat ng connection na lalabas, i-allow nyo lang. Huwag nyo i-cancel. So ayan. Pag na-set nyo na yung settings nya, nakaset na, i-close nyo. Tapos, i-restart nyo lang yung PC. So ito, kaka-restart ka ng PC. Open ulit natin yung Fiddler. So yung step 1, isi-set nyo natin yung Fiddler. Ayan. Pag nakaset nyo yung Fiddler, yung phone naman ang isi-set natin. So ito, nakaset na tong Fiddler. Ngayon, ang gagawin naman natin, yung phone naman. Yung phone naman isi-set natin. Kunin natin yung IP address. Punta sa CMD. Click IP config. So itong IPv4, ito yung kukopyahin natin mga master. Yan. So ito tayo sa iPhone. Lagi tatandaan mga master, kailangan same sila ng internet connection Kailangan same sila ng internet connection. So ayan. Tsaka kailangan medyo mabilis yung internet. Kahit di naman sobrang bilis, pero yung tama lang. Pindutin yung manual. Yung IP address, yung IPv4, ito yung kukopyahin nyo lagi, ito. Ayan. So lalagay natin 172.9. Laging 4 na 8. So ito IPv4 tsaka ito. So save. Back. Copy muna natin yung sorry. Para hindi na tayo magta-type sa Safari. Copy. Back tayo.
Punta tayo sa Safari. Para malinis. Ilalagay yung paste. Ito. Tapos, itong yan. Yan ang itatype sa Safari. Then go. Lalabas yan. Fiddler Echo Service. Pindutin nyo lang tong blue. Allow. Profile downloaded. Balik tayo sa settings. Tapos sa profile downloaded, install natin to. Install. Done. Ito sa about. Certificate settings. Install. Basta i-check nyo. So ito na yung gagawin natin para lumabas na yung ano. Dun sa tool, i-ready nyo na tong raw fiddler natin. Ayan, naka-ready na siya. So ang gagawin natin, pupunta ka sa iCloud storage. So nasa iCloud storage ka na. Ngayon yung may makikita kayong P61 something, P51, kung ano yung lumalabas, double click niyan. So ito, punta kayo sa raw. So itong raw, right click, select all, then copy. Punta kayo dito sa panel, itong find my iPhone, paste nyo lang dito, then submit. So ayan, na-off na siya. Ayan. So check naman natin sa checker kung naka-off na talaga yung iPhone. Okay. Check natin. Check natin. So ito yung ano, serial. Halagay ko FD NP 813 SG 5MN. So ayan. So ayan, naka-off na siya. Ganyan naka-on. Sana mag-gets nyo yung tutorial ko. Thank you. Tandaan lang lagi, panoorin nyo lang to lagi tutorial hanggang sa mag-gets nyo. Thank you.